Good morning po. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin itong isang klaseng titulo na in-issue po in favor of farmer beneficiaries under the Comprehensive Agrarian Reform Program. Nakita po natin dito sa news clippings natin, ito mga pictures. Eh, itong si Lola, nakatanggap na po siya ng titulo galing po sa DAR at na-entry po sa Registry of Deeds. Isa po siyang farmer beneficiary. Ang tanong po, ano po ba itong titulo na ito? So, ito po yun, no? mga farmer beneficiaries na nakatanggap po ng title. At ito po ay tiyatawag nating CLOA or Certificate of Land Ownership Award. Ang nag award po nito ang DAR po. Sila ang nag-determine kapag qualified po ang isang tao as a beneficiary of this particular land. Ito pong determination nila to to know if they are beneficiaries ay meron po silang proseso doon. Ngayon, ang proseso po nito, alam po natin, isang landlord na may malaking track of land, eh, kukunin ng gobyerno. Dahil may batas po tayo, Republic Act 6657, or yung Comprehensive Agrarian Reform Program, na kukunin po ang lupa nila, babayaran po sila, under eminent and just compensation, and i-distribute po ito ngayon sa mga farmer beneficiaries. Now, if you are one of those farmers, magkakaroon ka ng CLOA, Certificate of Land Ownership Award. I-issue po yan sa inyo ng DAR. Tapos niyan, pag nabayaran ninyo, kompleto na, i-entry po yan ngayon sa Registry of Deeds at i-issue ang title, it ibibigay ang title sa inyo because uh, ang Registry of Deeds po ang repository po ng records natin sa buong Pilipinas hila po yung magre-release niyan. Ang mag issue po ng CLOA, DAR, ang mag entry po ang registry of deeds. So, klaro po yan. Now, ito pong CLOA, meron po ito siyang 10 years prohibitory period. Not for sale ang lupa. Pati po yung rights over that land, eh hindi po pwede i-transfer, i-benta, or i-convey. Sabi po dito, no, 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 no. Why? Because po, meron tayong principle of social justice. Okay. Yan po ang ugat po kung bakit po itong mga lupa na ibinigay, pati ang titulo sa mga farmer beneficiaries ay hindi pwedeng ibenta sa loob ng 10 years. Okay. Principle of social justice Is simple lang po yan. Enshrine po ito sa constitution natin na sinasabi doon that those who have less in life must have more in law. Ang law po na ginawa po para sa mga underprivileged, yung, yung, mga taong mayroong less in life, ito pong comprehensive agrarian reform program. So, binibigyan nga kayo na, binigyan nga kayo ng lupa ng, ng gobyerno at para inyong sakahin, e eh, wag nyo naman ibenta. Kaya yan ang rason no? sa social justice. Sabi ni President Ramon Magsaysay, I believe that he who has less in life should have more in law. Okay, ito po yung mga tenant farmers natin. They till the land na hindi kanila. Ngayon, nagkaroon na sila ng lupa, nagkaroon ng titulo sa lupa, eh, hindi open na pwede ibenta sa loob ng 10 years. Binigay nga niyan sa inyo eh. Dahil underprivileged kayo. Tapos kayo, ibenta yung kaagad. So, yun po ang dahilan kung bakit pinagbabawal ito ng Republic Act 6657 or yung Comprehensive Agrarian Reform Law. And this was signed on June 10, 1988 by President Corazon Aquino. So, it's a very old law but it's still a very good law. Old and good law po ito siya. Uh, nagkaroon na po tayo ng iba-ibang administration po at pinapatupad pa rin itong Comprehensive Agrarian Reform Program ng DAR, no? At even hanggang ngayon sa kasalukuyan na administrasyon. At marami po ang nakakatanggap ng titulo po. Itong tinatawag nating CLOA title. All right. Gusto ko po ay sa inyo na ito pong lupa na natatanggap po ng mga farmer beneficiaries eh hindi po ito libre. This is not free babayaran po ito ng farmer beneficiaries. Ngayon, uh, land awarded pursuant dito sa Republic Act 6657 sa mga beneficiary ay babayaran po ninyo sa Land Bank of the Philippines ng 30 annual amortization with 6% interest kada taon. 30 years po annually ang bayad niyan. Ngayon po, pwede rin yung bayaran ng buo kung meron din kayong pera bigyan kayo anak nyo, walang problema. Pwede yan siyang bayaran ng buo. Ngayon, dahil wala kayong pera, pwede nyo i-avail po yung installment program nila na 30 years or lesser than that. Ngayon, magkakaroon ito ng lien nang parang nakamortgage ito sa Land Bank of the Philippines. Kapag hindi po kayo nakabayad ng tatlong aggregate o kumpul-kumpul na tatlong taon na hindi kayo nakapagbayad, e eh, pwede po itong i-proclose ng Land Bank of the Philippines at magkakaroon na ng mga bagong proceedings ang DAR. I inform nila ang DAR at si DAR maghahanap naman ng mga qualified beneficiaries. Kasi forfeited na. Tapos yung taong hindi nakabayad, forever na po yan siya, permanently for, uh, disqualified na siya maging beneficiary. Okay? So, i-distribute yan siya doon sa mga qualified beneficiary. Again, kasi na po siya. So, pwede po talaga siyang ma-forclose no? kapag hindi ka pa makapagbayad nun. Second, a third is that it can be transferred if not fully paid. So, habang hindi ka pa nakapuli po, pwede po yan siyang ilipat. Pero, ang number one, my priority na malipatan dapat is ang heir mo. Kung wala kang heirs na interested doon sa mga qualified beneficiaries. Now, paano nangyayari yan? Suppose, nagbabayad po kayo, farmer beneficiary kayo na limang taon na. Eh, ayaw nyo na ngayon mag-farm dahil masakit na ang likod nyo. Now, surrender na kayo. With that, pwede po ito isya i-transfer doon sa mga heirs mo na interesado. Kung wala, doon sa qualified beneficiaries. Now, Kapag na-transfer po yan, yung binayaran po ninyo na 5 years po, isasauli po sa inyo ng buo yan siya ng, ng Department of Agrarian Reform Program through the Land Bank of the Philippines. Yan po ang sinasabi ng batas. Okay? So, take note, it is not free. Pwede po ma-foreclosed. At pwede po ito i-transfer habang hindi po na pa ito. Okay. Let us proceed. Ano po ba ang mga qualification ng isang beneficiary? Ito po ang mga qualification nila. Mandatory prohibition, uh, provision po ito ng qualification nila. Number one, it, they should be landless. Wala po silang lupa. Kaya kung may lupa ka, hindi ka pwede maging beneficiary. Number two, kailangan Filipino citizen. Hindi pwede foreigner, of course. And number three, dapat yung actual occupant or yung tiller, yung nag-apply is dapat 15 years of age, the time of application or siya po yung head of the family and number four kailangan po may willingness po siya tsaka abilidad sa pag ng lupa at dapat yung lupa ay magiging masagana ang aninya, niya, maging productive po yun po ang isang very important requirement ng isang beneficiary at hanggang tatlong hektarya lang po or less ang pwede ibigay sa kanya okay, so yun po Let us now proceed or go back doon sa ating uh, prohibition na 10 years ng sale ng land pati ng rights. No? So, ang batas po natin is itong Republic Act 6657, the Comprehensive Agrarian Reform Program Law at ang nangangasiwa po ng batas na ito ito po uh, Department of Agrarian Reform itong DAR. Ngayon, under the section 27 of Republic Act 6657 na namendahan ng Republic Act 9700 eh sinasabi po dito yung lupa na na-acquire ng mga under the Comprehensive Agrarian Reform Program hindi po pwedeng ibenta, i-transfer for a period of 10 years. Except po, pwede lang po mangyari ang transfer kapag meron pong uh, namatay na beneficiary at meron po siyang heirs. Yan yung tatawag na true hereditary succession. Okay? Number two, to the government. Of course, kapag kailangan ng government for bypass and road right of way, etc., pwede po yan siyang ibenta sa government at babayarin din ng government yan. Or sa Land Bank of the Philippines, pwede po surrender nyo, ibenta nyo na po yan. And to other qualified beneficiaries as may be determined by the DAR. So, siin po ito mabuti kung they are qualified beneficiaries. Kasi nga, ayaw mo na maging farmer. Now, except that kung naibenta po ito sa government or sa land bank of the Philippines, yung pong spouse or heirs ng transferor, eh, pwede po nila itong uh, children or your spouse ng transfer, eh, mayroon po silang right to repurchase from the government or sa land bank sa loob po ng dalawang taon from the time computed kung kailan nila binenta ng transfer. For example, yung, yung gusto ibenta noong, noong, husband, eh pwedeng tubusin ito ng, ng spouse o ng children. Pwede nilang itong i-repurchase back from the land bank of the Philippines or the government. Yung two instances na yun. Okay? So, meron pang isang provision ng batas ng CARP natin na sinasabi dito, still under Republic Act 6657, itong Section 73 ng Republic Act 6657. Nakasaad po dito yung mga prohibited acts no, na pinagbabawal. Sabi nga dito, yung, yung sale, transfer, or conveyance by a beneficiary of the right to use or any other usufructuary right over the land. Bawal daw yan. So, klaro naman yung sale, transfer or conveyance. How about yung karapatan sa paggamit? Ito po yung right to use or any other usufructuary right. Ano po ibig sabihin yan? Yung karapatan sa paggamit o yung right to use po is ang included dyan is yung lease contracts kapag ipanilis mo sa loob ng 10 years. Bawal po yon. Tapos, usufruct. Yung pong ikaw pa rin ang may-ari ng lupa, ang beneficiary, pero ang pag-harvest, ang pag-manage, at pag ng pananim doon, ipinasa mo sa iba through usufruct. Yan po yon. At saka yung management contract. Except yung mga farmer cooperatives na uh, they form a cooperative lahat ng kanilang property. Dahil kasi e hindi economically feasible yung kanilang pag-iisa-isa. So, kailangan na magkumpul and they form into a cooperative tapos they enter into a management contract with big corporations para sila ang mag-provide ng mga na mga farm implements and most often yung mga yung mga members ng cooperative sila rin ang magtatrabaho doon. So pwede 'yon, no? exception yon Pero yung management contract na talagang parang naging lease, bawal po yon Tsaka itong, tiyatawag natin prenda arendo, na prendas ninyo po sa isang tao. Tapos yung tao, ang kabayaran ng interest is yung harvest. Siya ang mag-harvest. Hanggang sa makabayad kayo sa kanya, magtigil na rin siya ng harvest. Yan yung prenda arendo and other similar forms. Pinagbabawal po yan on the condition. No? Pinagbabawal po yan siya on the condition na ito ay designed to circumvent the provisions of the CARPLO. Ano yung sabihin po noon? Kapag ito po ay ginawa para iwasan ang mga provision sa CARPLO. Ano po ba yung important na provision sa CARPLO na gusto ng batas? Yun po eh, kayo pong mga farmer beneficiary, eh makapag-till sa land nyo, mag mag-ani, magtanim, na gamitin nyo po bilang farmland ninyo as farmers kapag ginawa po ninyo ito mga kontrata na ito para iwasan po yung mga provisions na yon bawal po yan. At pag sinabi pong bawal, meron po tayong penal provision under section 74 of the Republic Act 6657. Kung lahat po, any and all provisions po ng batas, 3 years or fine or both. Pag ito pong particular provision sa section 73F, ang sabi po sa batas, 3 years to 6 years of fine or both. Mas mabigat po siya. Okay? So, bawal po yan. Take note of that. So, with this, itong CLOA po na sinasabi natin may 10 years prohibition sa pagbenta ng lupa or even dun sa use of the uh, land or the property itself or the, the right to use the property is mandatory. At sabi po ng Supreme Court, in one case, in the case of uh, Lebrudo versus Loyola during the prohibitory Ten year period any sale transfer or conveyance of land reform rights is void so ibig sabihin hindi lang lupa pati rin po yung karapatan basta ang purpose po is to circumvent the provision of the carplo circumvent iwasan ang provision of carplo claro po na ang lupa bawal po ibenta within the 10-year period. Yun pong right to use, bawal din po siya i-transfer basta ang purpose is to circumvent or iwasan ang provision ng CARP block. Okay, eh maraming bright. Attorney, bright ako. O sige, bakit ka bright? Ito ang gagawin po nila. So ito po yung prohibitory period natin na 10 years. 0 to 10 years po yan. Ang gagawin po daw nila is sa loob ng 10 years, eh gagawa sila ng contract to sell with a farmer beneficiary. Ibig sabihin, parang installment sale, dahan-dahanin na hanggang umabot ng 10 years. Pagdating ng 10 years, doon na sila gagawa ng deed of sale. Alright. Tapos, or gagawa sila ng memorandum agreement wherein, okay, ipromise mo after 10 years, ibenta mo sa akin. Tapos, gagawa rin sila ng option contract with option money. Ibig sabihin, binigyan kita option money, hindi ka na makaka-atras. Pag-abot ng 10 years sa akin, may benta bigyan kita ng option money ha tapos merong earnest money o ito down payment na talaga ito ha ang balance after 10 years na ito okay tapos gagawa rin sila ng SPA to sell after 10 years o bigyan, bigyan mo rin ako ng SPA na after 10 years ako na ang pwede magbayad SPA couple of interest para kung mamatay ka okay pa rin so ito pong gagawin nila iba yan o no? Iba, iba iba yan and similar forms of contracts gagawin nila within 10 years. Wala silang deed of sale na mangyayari niyan. Ang deed of sale mangyayari after 10 years. Yan, magkakaroon sila ng deed of sale. And sabi nila, well, nakakuha ako ng dark clearance and everything, so valid po ang sale. Actually, sabi ng Supreme Court, that is null and void. Meron nga ang sitwasyon wherein ang mga magulang, yung mayari ng ng property, binenta nila within Uh, nagkaroon sila ng contract to sell within 10 years. Nagkaroon ng final deed of sale after 10 years. Nagkakuha ng dark clearance, nalipat ang title sa name po ng new owner. Ngayon, namatay na po yung mga nagbenta, Meron silang heirs. Ang heirs, din try nila i-question sa korte kung uh, valid ba yung transfer na yon sa kanilang dun sa new owner. Nasabi namin ng Supreme Court, hindi, kasi, ang source ng deed of sale after 10 years was that agreement within the 10 years. So, kung ang source niyo doon ginawa sa 10 years, ay eh may promise kayo na ibenta after 10 years, na nakatanggap na kayo ng down payment doon or what, ang subsequent daw na deed of sale na nangyari after 10 years is also considered as void. So, nabawi po ng mga heirs ng nung, nung beneficiary ang property from the owner. So, careful po tayo. So, anything po within this 10-year period, eh please, no, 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 no po. Kahit po na voluntary sale yan ang deed of sale within 10 years, bawal. Kahit na yung and pago, yung nga bang, oh, bayad ko na ito, quits na yung ko po sa'yo, bawal po yan. Or yung tatawag nating daction and payment or yung session, assignment of uh, property and paper creditors, marami siyang, marami siyang pinagkautangan o oh, inyo na itong lupa ko ibenta ninyo yan or pagkatiyan ninyo yan or lahat ng lease uh, lahat ng mga harvest dyan inyo na tapos yun ang kabayaran sa aking utang bawal po yan kasi ang purpose talaga ng batas is that para ito sa mga farmer beneficiaries they have to till it para magkaroon sila ng lupa at kailangan pagandahin nila ang produkto at magkaroon ng masaganang ani productivity of the land para po sa kanila. In fact, pati involuntary sale, no? yung inaprenda, pwede by proclose No, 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 hindi pwede. Within the 10-year period na foreclosure sale. In fact, kahit na court order, no? sale through public auction. Kunyari, may natalo ka sa kaso, tapos ang ginawa is that inattach property mo, kinuha ni Levy, it's sale through public auction, sabi ng court, ibenta yan tapos meron pang 10-year prohibitory period, sabi ng Supreme Court, no, you cannot do that even through court order. That is prohibited. The law is clear that within the 10-year period, it is not allowed. So take note po, basta sa loob ng 10 years po, wala po kayong pwedeng gawin. Hindi po ninyo pwede uh, ibenta po yan. At kayo rin po na bibili, eh wag po kayong bumili sa loob ng 10 years period ng lupa. Even po yung the right to use of the land that would be disadvantageous to the farmer beneficiaries na parang ni-circumvent ninyo o iniwasan yung provisions ng CARPLO na sila ang magtitil at magbe-benefit sa land. Bawal po yun siya. No? Sa land and even sa the right to use po. Pinagbabawal yun. So careful po tayo dyan. I hope you learned something and uh, hope to see you and catch you next time again. Thank you.